Guys, today, mag-start na tayo. Start na ako magturo sa inyo kung paano ba i-install si KINEMASTER nang walang watermark sa taas. So, magsimula na tayo. Guys, take 3 na to ha, as in take 3 na. So, welcome back to my YouTube channel. And kung bago ka pa lang sa akin YouTube channel, please mag-click ka na click mo na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga vlog. So, ngayong videos, ngayong vlog na to is gagawa ako ng tutorial kung paano ba mag-install ng KINEMASTER ng walang watermarks. Kasi diba, yung iba gumagamit ng KINEMASTER na may watermark kung saan is pwede silang makapiright dun sa watermarks na yun. So, ngayon is tuturuan ko kayo paano matanggal yung watermarks na yun. Para maggamit nyo na ng pretty watermarks. Para magamit nyo na ng maigi or ng maayos si KINEMASTER ng walang watermarks, nang hindi kayo makaka-copyright. And guys, yung KINEMASTER app na yon is maganda talaga siya gamitin. Kahit na yung mga app kung saan kayo masanay. Pero kung sa mga gumagamit ng KINEMASTER, is ito na ang time para malaman nyo kung paano ba matanggal yung watermarks sa KINEMASTER app. Tama ba? Oh, tama. So guys, tuturuan ko kayo kung paano ba mag-download ng KINEMASTER ng walang watermarks. So, punta tayo sa Chrome. I-click natin yung Chrome sa ating cellphone. And i-search natin is yung AC Market. Type natin AC Market. Ayan, AC Market. So, lalabas siya. And then, i-click mo itong unang lumabas. Para ma-download natin yung, ayan, yung AC Market, kailangan mo natin i-download tong AC Market, tsaka tayo magda-download ng KINEMASTER. So, click natin yung download. Ayan, and then, i-click natin yung okay kasi para, hindi siya maka-harm sa ating cellphone. Na natin siya kasi magda-download naman siya. Antayin lang natin siya mag-download. Ilang minutes. Abrázame toda la noche, no nos queda mucho tiempo más. No quiero perder lo que queda. Seguimos siempre la pasión y confiamos solo en el amor. Yeah. No quiero perder lo que queda. Y más allá, a través de la gran oscuridad, hasta que me convierta en rayos. Y más allá, a través de la gran oscuridad. So guys, tapos na siya mag-download. Ngayon naman is puntaan natin siya. I-click natin yung dinownload natin kanina. Dahil may gagawin pa tayo sa settings is kailangan natin siyang i-okay, install block para i-allow natin yung unknown source para ma-source na yung app na i-download natin na AC Market. Para pwede siya sa cellphone natin. And punta lang kayo sa settings, i-click nyo lang open yung unknown source. So, install na natin yung app. Then, i-click natin yung AC Market ang na-download natin para mag-install siya sa cellphone natin. Ayan, just wait lang natin siya ma-install.
AC Market. So, i-type naman natin yung KINEMASTER app sa taas ng search na AC Market. So, type natin KINEMASTER application. Ayan. So, i-click natin yung KINEMASTER app. And then, yung sa version, meron kasi siyang version dyan eh. Ayan, diba? 4.11.16. So, pipindutin natin yun na ayan, guys, kung nakikita nyo, ang daming mga application sa baba, diba? Pwede mong pang-edit sa mga vlogs mo. Ayan. So, i-click natin yung version ng ayan, sa 4.7. And then, choose your, profile. Siyempre, babae tayo. So, i-click natin yung female. Tapos, ilagay natin yung name natin. So, i-click natin yung play, yung para ma-save siya. So, i-click na natin yung download. Ayan, so, okay, data. Mag-download siya pa. Nagda-download siya gamit yung data natin. So, i-click, punta tayo dun sa may arrow. Para makita natin yung dinownload natin. So, antayin lang natin siya mag-download, guys. Más allá, a través de la gran oscuridad, hasta que me convierta en rayos, y más allá, a través de la gran oscuridad, y más solo un trueno de horizontes, seremos miles, crecemos en número, solo un trueno de horizontes, seremos miles, y más allá. So, guys, i-open natin siya. I-install natin siya. And then, may i-click tayong, ayan. And then, i-install natin siya. Ayan, antayin lang natin siya mag-install kasi para ma-process na yung KINEMASTER. And then, maya i-open natin siya, guys. Abrázame toda la noche, no nos queda mucho tiempo más. No quiero perder lo que queda. Seguimos siempre la pasión y confiamos solo en el amor. Yeah. No quiero perder lo que queda. Y más allá. Guys, ito open na natin siya para makita natin kung may watermarks ba siya o wala. So, antayin lang natin. So, kung nakikita nyo is walang ka-picture-picture yung aking cellphone kasi nag-format ako. Pinormat ko yung cellphone ko kasi naglolo ko na siya.
Ayan guys, kung nakikita nyo is wala siyang watermark sa taas ng pictures. Ayan o, dito kasi meron yan watermarks. Pero ngayon is wala na siyang watermark dahil nga din-download natin siya sa Easy Market. Hindi tayo nag-download ng KINEMASTER sa Play Store. Pag sa Play Store tayo nag-download, may watermarks kasi siyang kasama. So guys, I hope na makatulong to sa inyo at magamit nyo itong pang-edit kasi maganda rin itong pang-edit ng mga vlogs. So, huwag mo kakalimutan i-click ang subscribe button and notification bell para lagi kayo updated sa aking mga vlogs. Thank you!